Hello everyone, it's me, SissyJen, nagbabalik. At welcome po sa aking YouTube channel. At kung ikaw ay hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. Ngayong araw po ay magluluto tayo. Dahil, alam nyo na, gutom ako kaya samahan nyo ako dahil may ituturo akong secret. Kung nagtataka ka kung bakit po to lang ang mahiwagang chopping board, secret. Puro secret na lang no. So, hiwa-hiwa lang besh, hiwain yung onion hanggang sa maging pino. Kung meron kang spring onion, pwede mong gamitin. It's cooking time na. So, magpainit ka ng tubig hanggang sa ito ay kumulo. Kumulo. At kapag ito ay kumukulo na, ilagay nyo ang ating main ingredients. Alam nyo kung ano yun? Siyempre alam nyo yun. Pancit canton. Lucky Me Instant Pancit Canton. Any flavor na gusto nyo. Sa akin gusto ko green kasi hindi maanghang, no? At saka para makakain na rin po yung aking John Nakash. Favorite niya kasi ito eh. Alam yun na. Parang ano lang nung nagbabati ka. Sorry lang, ginagawa ko eh. Ginagawa ko, nilalait ko. It's frying time. Hintayin uminit yung kawali mo. At saka lagyan ng cooking oil. Painitin mo ito. Gumamit ka ng sandok. Kung wala kang sandok, di kutsara. Kung wala kang kutsara, tinidor. Kung wala kang tinidor, kamayin mo. Para sa ekonomiya. Ano ba yan? Nagprito ka lang tapos para sa ekonomiya.
Luto na po ang aking fritter pancit canton. It's tikiman time. Alam nyo, masarap po siya. Masarap siya kapag mainit. Yung hindi mo malalasahan yung pancit canton. Sobra po. I-try nyo po. Ewan ko, parang kikiam. Ganon. Yun lang po.